available yung Xiaomi Wifi repeater sa Shopee. And meron nga pala akong discount code na SHP11ANNALIZA. If you are a new user, you can use my code SHP11ANNALIZA and makaka-discount ka ng 200 pesos. So, pwede nyo lang i-add to cart and saktong-sakto guys nga paparating na yung 11/11 sale. So, ayan, meron ka agad ikaw makukuha ang discount na 200 pesos. So, ano pang hinihintay nyo guys? I-download na ang app na Shopee and use my code SPH11ANNALIZA para sa 200 pesos discount for a minimum purchase of 800 pesos. And by the way guys ha, valid lang yon para sa 50 new users. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video is gagawa na naman tayo ng panibagong video. And this time is mag-unboxing ako nitong Xiaomi Wifi extender na binili ko sa Shopee. And dito kasi sa bahay ko is walang internet. So actually ito yung bahay ko pero hindi pa talaga ako dito tumitira. Parang andito lang yung mga gamit ko, yung mga pinamimili ko sa Shopee. Parang dito lang siya nakatambak and dito ako nagpi-film. Pero nakatira talaga ako is dun pa talaga sa bahay namin. Yung sa bahay ng mama ko, dun sa pinaka-main house namin. So, this house is parang reserve lang just in case nga na gusto ko nang tumira or bumukod or gusto ko na mag-asawa, parang ganun. And, ayan. So, ito yung binili ko kasi nga dito nga ako nagpi-film and ang hirap talaga mag-film kapag walang internet. So, buksan na natin siya guys. By the way guys, ilalagay ko na lang yung link sa description box down below. And ayan, so medyo matagal ko na ito nabili, I think last month pa, pero ngayon ko pa lang siya magbubuksan. So this is Xiaomi Wifi extender and open na natin siya guys. Ayan, so ito siya. And ganito lang siya kaliit. Kasi dun sa pinaka-house namin, andun yung PLDT and kapag pumupunta ako dito guys, hindi siya abot ng internet. So, wala akong internet dito. And pupunta pa ulit ako doon or naglo-load pa ako sa phone ko para lang makapag-internet. So, ito siya guys. Meron siyang manual. Kaya lang, yung manual niya is Chinese. Chinese din siya and ayan. So, hindi rin natin siya maiintindihan. So, ang gagawin natin guys, is sabi ko nga sa inyo dito ako sa house, is pupunta ako dun sa pinakang bahay namin. And dun ko i-connect itong si Xiaomi Wifi extender. So, tara na guys. So, andito na ako sa aming bahay. And ganito yung itsura ng Xiaomi Wifi extender. So, ang gagawin natin dito guys is isasaksak natin siya malapit sa ating PLDT. So, andito yung saksakan namin. Ayan, and nandito naman yung PLDT sa taas niya. So, ito siya. Saksak lang muna natin siya. So, check natin. So, yung signal niya guys is kulay orange pa. And then, kapag okay na siya, magiging blue yan. Umpisahan na natin i-connect yung ating Wi-Fi extender sa aking phone and yan. First na gagawin natin is ida-download natin yung Mi Home. So, ayan. And then, click lang natin install. After natin ma-install yung Mi Home, and then click lang natin siya, and then sign in, and then create account. Then enter lang natin yung phone number natin. Yes. Create me account. Motorcycle. So, enter lang natin yung password. So, click lang natin yung Xiaomi verification and then click lang natin yung activate account. Click lang natin yung sign in. So, ayan, naka-sign in na tayo. I-turn on natin yung Bluetooth natin. Ayan. Turn on Bluetooth. Click lang natin yung add device and hanapin natin yung itong Mi Wifi
Extender Pro. So, ito siya guys. Click lang natin yan. And then, click lang natin, Operation Confirm, then click Next. And connect natin dito kay PLDT Home Fiber. Dito. And then, click lang natin yung password ng ating PLDT kasi dito tayo ko-connect. And then, click natin yung Next. Bring phone closer to device. Kailangan mas malapit daw yung phone natin sa device na yung connected to network, and ibig sabihin nakakonect na yung ating Mi Home Wi-Fi extender sa ating PLDT and manage your device more easily. So dito tayo mamimili guys kung saan natin gagamitin yung ating Wi-Fi extender. So lalagay ko dito is siguro backyard ang piliin natin. Then click lang natin Next. Then click lang natin ulit Next. And then let's get started. Click lang natin yung I agree and then click lang natin yung okay. Magdi-disconnect muna tayo guys and check natin kung makaka-connect na tayo kay Xiaomi Wifi. Guys, nakakonect na tayo sa ating PLDT Wi-Fi extender. So, ayan guys, tapos na akong mag-connect na aking Xiaomi Wi-Fi extender dito sa bahay namin. And papakita ko sa inyo guys kung gaano kalayo yung pagkakabitan ko nitong Xiaomi Wi-Fi extender natin sa ating main house. Lakad tayo guys. So, ayan yung bahay namin. Doon ako nang galing and dito natin siya i-connect yung ating Wi-Fi extender. Yan, pasok tayo. So, ito yung aking house. So, ayan, maraming mga sinampay dyan. And then, buksan ko lang. Buksan natin. Try natin. Ay, ayan. Wait lang. Pasok tayo sa aking bahay na makalat. Kasi ang dami pa ditong mga deliver na for unboxing pa. So, ayan, in-order ko pa yan nung 10/10 sale. So, hanggang ngayon is hindi pa rin siya nabubuksan. So, ang gagawin nga natin guys is itatry natin tong dito. Sana magka-internet. Wait lang, buksan natin ang mga bintana. Saan ba ako magta-try? Sige, dito na lang. Ito po yung mga box for unboxing. And then, ito ako sa inyo guys. Wait lang. Ayan. So, check natin. So, meron ditong saksakan. Ayan kung gagana siya. Ito ba yan? Sana gumaan. So, ayan siya guys. Kulay orange pa rin. So, hindi pa rin siya nagbo-blue. Wait lang. So, ayaw nyo mag-connect guys. Kasi nga, syempre, pinakita ko sa inyo kung gaano kalayo yung bahay ko sa mismong bahay namin kung saan nandun yung PLDT. So, eto na siya guys. Nag-color blue na yung kanyang signal. Kasi kanina, dilagay ko siya sa loob. Kulay orange siya. Pero ngayon, nandito na siya. Meron siyang internet kaso mahina siya. Hindi siya ganon kabilis katulad nung nandun sa main house namin. Pero, at least okay na rin yun kasi meron akong internet dito sa bahay. So, ayan guys, dito nga ako sa aking bahay. And nakita nyo naman kung gaano kalayo yung aking house sa main house namin, which is may pagitan pa talaga isang bahay. So, yun talaga yung problem ko dito sa house ko kasi nga wala akong internet dito. Kaya pag minsan nahirapan akong mag-vlog kasi nalilimutan ko yung mga price kung saan shop ko siya binili. And ayan, finally meron na akong internet. And noong una tinaray ko siya sa loob ng bahay pero ayaw niya mag-work. And then nilagay ko yung Xiaomi sa labas ng bahay and yun, nag-work na siya. At least kahit ganun, hindi ganun kalakas yung signal niya, hindi ganun kalakas yung internet niya. At least finally meron na akong internet. And yun yung mahalaga. Kasi nga ang ginagawa ko kahit may PLDT na kami dun sa main house namin, naglo-load pa rin ako dito sa phone ko, sa data ko para mag-internet. And ayan. So I'm very happy kasi nag-work siya. Kaya medyo nag-struggle ako sa paggamit and ayun, medyo kuting-tingin mo lang ng kuting-tingin, at least makaka-connect ka pa rin.
So, ayan lang guys. Yun na nga ang share ko sa inyong lahat. And thank you again for watching my video. And see you again in my next video. Bye!